Hello and welcome back to my channel. So today, meron na naman tayong isang luto-lutuan segment guys dito sa channel ko. And today, gagawa tayo ng sobrang simple at sobrang easy gawin na chili cheese rice. So dun sa mga health conscious guys, gusto ko lang sabihin sa inyo na itong recipe na to ay hindi para sa inyo kasi loaded to ng fats and sodium. So alam nyo na, pagko-combine lang natin lahat ng ingredients dito. So, kung isa kayo dun sa mga health conscious na gustong pumayat, itong recipe na to guys ay hindi para sa inyo. So, yung mga ingredients na kailangan natin, syempre, kailangan natin ng extra crispy na fast food fries. Ito yung recommended na brand ko kasi sobrang sarap nito. Pero pwede rin naman kayong gumamit ng ibang brand kung prefer nyo. Tapos, kailangan rin natin ng nacho cheese, ng Hormel chili na no beans. Kasi yung may beans, ewan ko, hindi kasi ako fan ng beans, so mas prefer ko yung walang beans. Kailangan natin ng jalapeno peppers, but make sure na yung tame yung pipiliin nyo kasi yung hindi tame, masyado siyang maanghang. So, eto yung recommended ko kasi mas ano lang siya. Anong tawag doon? Mild. Mild yun. Mild lang yung anghang niya. At syempre, kailangan din natin ng ating sour cream. Yung unang step na gagawin natin, kailangan muna nating lutuin yung ating french fries. Merong multiple ways kung paano lutuin yung french fries, pero yung technique na gagamitin namin ngayon, lulutuin na lang namin siya gamit yung air fryer. So, yung pinsan ko yung magtuturo sa atin kung paano lutuin siya gamit yung air fryer. Alright, so may mga instruction yung french fries paano lutuin. Para sa brand na to, preheat muna natin for 400 degrees about 5 to 10 minutes. And then, bubuksan na natin siya and lulutuin natin siya for 4 minutes. Okay, so ilalagay lang natin ng single layer. Kasi pag overcrowded siya, hindi siya maluluto ng pantay. So, mga ganyan. That should be fine. Tapos, ipapasok na natin siya sa air fryer. Tatanggalin natin yung handle. And then, 400, 4 minutes. And then, after 4 minutes, tatanggalin natin siya, isi-shake natin siya, tapos babalik natin for another 4 minutes, and then luto na siya after that. Habang naghihintay tayong maluto yung french fries natin, iinitin muna natin yung ating chili at saka yung ating nachos. So, dito sa mas malaki na pan, dito natin lulutuin yung ating Hormel. So, 5 minutes lang, guys. Lagay na natin. Five minutes or until uminit. Ayun lang yung gagawin natin dito. So, next, susunod naman natin yung nachos. Tapos, iinitin lang natin yung nachos hanggang lang sa mag-melt yung cheese. Yung parang hindi na siya buo-buo. Hanggang kumulo lang. So, luto na yung ating chili. Tapos, yung nacho naman, hanggang maging creamy lang yung pinaka-consistency. Consistency na. Hanggang maging creamy lang siya tulad niya. Ito na yung napirito natin or naluto nating french fries from air fryer. Ngayon guys, yung gagawin natin syempre, lalagay na lang natin yung toppings niya sa taas. So, unahin na natin dito sa ating nacho. Huwag yung pakarami kasi medyo maalat-alat yung nacho. So, make sure lang na sapat doon sa kung gaano karami yung french fries na nilagay nyo syempre. Huwag nyo ring tipirin. Huwag marami pero huwag ding tipid. Ganito karami, okay na yan. Tapos ilalagay natin yung chili sa taas. Jalapeno on top, tsaka lalagay natin yung ating sour cream. Pagdating sa jalapeno, depende rin kung gaano kayo gusto na sa jalapeno, depende rin kung, syempre, gaano nyo gusto kaanghang yung ginawa nyo na chili cheese fries. Pero, ako maglalagay lang ako ng 5 sa ibabaw. Pwede na yan. And finally, yung ating sour cream. At eto na guys, yung final product nung niluto natin na chili cheese fries. Less than 10 minutes magagawa nyo siya. At yun lang guys, thank you so much for watching. Sana nag-enjoy kayo. If you wanted to see more videos like this, please subscribe to my channel. Follow me sa aking mga social media account at Pinay Kami at Instagram. And please follow or like my official Facebook page. It's called the Pinay Kami Official. And thank you so much for watching. Bye!